Akong po, good morning. Kain. Nabalita, akong po. Kumusta? Ito, kain tayo. Anong to guys? Short video. Ano balita akong po? Ayun, wala na sila. Jeep. Sino kaya yung Jeep? Good morning. Wailami, senyorita, mega shoutout. Ayun. Si Wailami to. Okay. Kain tayo guys. Ulam po ano. 6 a.m. dito kakagising lang. Maaga akong gumising. Nasa warehouse ako. Natulog, nag-OT, then maraming tapos. Sipag mo naman, bro. Akong po, kapag yumaman ka, huwag mo akong kakalimutan, ha? Kahit ano lang sa akin. Motor na lang, motor. Akong po. Dimple Sakura. Senyorita, kuya, Kois, boom, musta naman? Di, Dimple Sakura. Ano, magbaba kayo ng ano yung premiere nyo ipipin ko. Yung sa akin kahit hindi ko na ipin, okay lang. Ano lang to guys, short video lang to kasi hindi ako nakapag-LS kahapon. Nawalan ng kuryente. Tagal. Ang alam natin guys, ito, maling. Tapos meron dito yung galunggong na may tawag doon, kamatis with egg. Sige, may maman ako sa 108. Apong bo, yayaman ka. Mabilis ka lang yumaman. Napakasita. Kaya pala nag-streamyard ako na para makit ka apong bo. Habang nagpapahinga ka. Sa Pilipinas, alas 11. Parang ito na rin yung lunch break, tsaka ang tawag dito, breakfast ko. Para isang ano na lang siya, isang tawag ito. Para tipid. Dimple Sakura vlog, ayan. Dimple Sakura, akyat nasa warehouse. Ano ba? Sorry. Bukas ka na yumaman, bo. Kung yayaman ka, matagal pa yun para mapisikan ka. Imon, mega shoutout. Paen. Anong to guys? Breakfast, tsaka lunch. Para tipid.
Pumbol, nandito na pala si ano, si Renel Santos. Baka magkikita kami sa ano, sa April 2. Salaram Gamer. Shoutout sa Salaram Gamer. Wag mag-vlog kayo. Mag-vlog nga kami. April 2, magkikita-kita kami. Madami kami. Kung kakilala mo si ano, si Adjo, si Ann, si... Sino pa kasi? Yung taga Cavite. Nakalimutan ko si taga Cavite. Kilala mo yun. Salaram Gamer, milyonaryo ng Jamot. Ay, si Angel. Okay, sige, bigyan kita ng jacket, Angel. Si Jennifer. Salaram MLSO, sabi ni Coach ko. Kasi pangalan nun? Yung taga Cavite, Coach Bu. O kain. Morning at saka ano na to. Breakfast, tsaka lunch. Kasi salamat. May ang ulam namin maling. At saka ang tawag dito. Yung may isda. Galunggong ata to na may kamatis, na may ano. Ganito siya. Guardian official vlog, mega shoutout tayo. Ayan, si Guardian, nandiyan si Koisbo. Ano si pangalan niyan? Koisbo, yung lalaki. Yung sa Cavite. Si pangalan nito? Kalimutan ko pangalan. Si Botchok. Si Botchok. Kaya abangan nyo guys, yung vlog namin, si Botchok. Magkikita-kita kami kasama sila. Si Botchok at si Adjo. Si Adjo yung tinatawag nilang mami. Susunduin nila sa SM Fairview daw. Ayun, magkikita kami sa SM Pampanga. Sa April 2. Si Botchok, milyonaryo ng Jamot. Ano po, si Botchok. Magkita-kita yata sila. Ay, kami pala, kami. Juan, mega shoutout sa'yo, Juan. Kumusta ka na, Juan? Juan, sensya ka na kung hindi ako nakapunta sa LS mo, ha? Sensya ka na, Juan. Meron may mga umakit naman sa'yo, yung mga The Boys ata yun. Nakita ko sa mga SM Pampanga. Sa March. Sa April 2. Magkikita-kita kami ng mga kaibigan nating mga vlogger. With Drapong Renel Santos. Boys, Workshop. Sino pa ba? Si Banjilin Vergara. Okay lang, host. Kapugi, nasa pasada pa ako. Sige, ingat ka dyan, ha, Guardian. Importante yung pasada mo kasi lalo hindi ka ba monetize, okay lang yan. Magpasada ka talaga. Wow, sana all. Sir Milyonaryo. Niyaya din ako. Tsaka malapit lang naman dito yun. Sakay ko siguro mga 3, isa, 2.
Mga 3 sakay lang yan. Siguro mag-aabot ng 1 oras tsaka kalahati ang biyahe papunta dun. Sa Pampanga. Civil BG. Wala na yata si Juan. Walang dyan ka pa ba, Juan? Ano lang to mga short lang to. Wala, save pa rin ng dati. 30 minutes. Baba niyo yung bahan nyo guys, ipiping ko. Mamaya, mag-i-LS ako mamaya. Sepa din mamaya. Alas 2. Tab J, kumusta ka ng Tab J? Hindi, pumunta ka hapon sa LS mo. Tamsak lang ako. Paano walang kuryente dito sa atin? Sa Tamsak. Salamat sa Tamsak. Ay, Tab J, hindi ka pala sasama sa sa April 2. Tab J. Tab J, hindi ka sasama sa April 2? Magkikita kami ni Yabong Ronel. C-Wave TV official, nag-share sa'yo C-Wave. C-Wave, kumusta ka na C-Wave? Di ba second channel mo to? Nakalimutan ko si pangalan nito. Yung pinupuntahan ko dati. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Second channel niya to eh. Ano yun, magkikita kami. Apong J. Mega shoutout Apong J. Mga tamo, mga. Ano yun, magkikita kami ni Renel Santos. Marami. Sa April 2 sa SM Pampanga. Andiyan siya Apong buhay, no? Ito, sige. Pin natin yan, Jennifer. Para madagdagan yung subscriber mo. Iba yung naipin ko. Hindi nilagas ni Lolo yung sa'yo, no, Ma'am Jennifer. Yung mga dinikit mong iba sa'yo. Wow na wow. Oo. Magkikita po kami. Basta abangan nyo lang po yung mga vlog namin. Si Civil BG. Koisbo, sabi naman ni Tab J. Milyonaryo mo Jamot, MLSO, sabi ni Tab J. Koisbo, MLSO, J. Si Wave. Oo nga, tama. Si Bag Riva po eh. Kilala kita, Bags. Kilala po kita. Hindi ka na nakakapag-LS po ngayon Civil BG, MLSO, sabi ni Koisbo. Amon, ay. Sige, Apon J, tapos ko niyan. Apon J, malapit na kang mulin eh. Nagkelas ka rin ng isang araw, Apon J.
pumunta ako doon, nagtamsak lang ako. Hindi na ako nagparamdam. May kumakanta, may kasamang kumakanta eh. Anda, Ilocanang Laag. Mega shoutout Ilocanang Laag. Ayun, meron siyang 89 subscriber pero wala siyang video. Sige, road to 700. Mamaya, punta ka mamaya, tutulungan kita, Ilocanang Gala TV. Ito, 675 ka na, di ba? Mamaya, didikitan kita. Punta ka sa LS po. Tapusin natin to ng 700. Kaya ko to hanggang 700 mamaya. Punta ka na lang mamaya sa LS ko, sige, dikitan na kita, Kailangan dikit mo sa akin main mo, Ayoko ng media mo. Hindi, dikit mo rin yung main mo para in case man, ma-update ka sa akin. Ito, nandito na ako sa bahay mo, Hindi na ako mag, ayun na, dikit kalimbang na ako sa'yo. Okay, dikit na ako sa'yo, Ilocanang Gala TV. Ayan. Hintayin ko na rin yung video mo yung thank you sa Suking Gala. Suking Gala, please visit my page. Mamaya na lang kita pag-graduate, lang to, short video lang to. Update lang ako. Kasi kahapon wala akong LS. Kaya yung walang kuryente. Salamat tapong po sa PGBG. Mga na lang tayo guys. 30 minutes lang to. Bali, meron pa tayong 13 minutes. Juicy si host. Apong Dante. Mega shoutout Apong Dante. Yung isa din kapangpangan niya si Apong Dante. Makanta mo ngayon, kakatapos ko lang kumain. Juicy ako Dikit mo main mo. Dikit ko rin yung main ko. Di lang dikit ko yung mga alagad ko, siyempre. Alas lahat guys, didikit ko lahat ng mga alagad ko sa inyo. Main, tsaka yung mga alagad ko. Kasi, malalaman, nag-LF, malalaman mo yung mga dikit kalimbang sa'yo pag pumunta sila sa LS mo. Ayan, gaya ni Apong Dante, ni Bu, Sibyl. Yan, pupunta sa LS. Ibig sabihin, nakadikit kalimbang sila. Kaya, alam nila. Yung iba kasi wala. Ninja pinandidikit pero yung ninja, hindi naman nanonood yun. Yung main nila, hindi nakadikit yung main nila sa akin. Kaya hindi sila updated. Anong nangyari? Mga ganyan-ganyan. Isang tatanong sila. Di ba? Hindi, kailangan din yung ninja. Pantulong din naman sa pang-subscriber. Yung main talaga importante kasi minsan pag halimbawa may live ka, may upload kang video, mga ganyan. Miss na kay, kumusta ka na misis? Nakita kita doon sa kanina kaya kung Julie. Makayan ako. Tara, I feel you, Sir Edward. Tamsakan ko yan. Sige, miss na kay. Yan. Alauna ka naman, ako alas 2. Yan, miss na kay pang 218 ako. Wala na pala ako member sa'yo, misis. Wala na nga. Sa mga gusto daw, PM daw sa mga gusto magpa-monetize agad. Jay, ako Edward, lagi kong sinecheck yung dashboard, subscriber. Pag nakita ko nakadikit yung main mo, dikitan ko rin yung main mo. Ganun ba? Hindi ko na tinitignan niya na, Jay. May IPM. Sige, Mrs. Mrs, pagkaperahan ba yan? Wala akong pera ngayon, Mrs. PM mo sa akin may Mrs. Si guys, kita niyo muna si Jennifer kasi baby pa yung babae na nasa 207 pa lang. Isa din tong supportive din. Sige, Mrs, tignan ko. IPM ka ba sa akin? Mrs, IPM mo ko dun sa dun sa ako din next month darating bagong card namin.
Sige. Ako din. Ako wala nang load misis, yung GCash ko. Pakita ko sa'yo 'to para maalam mo. Ayan ko, 7,000 ang laman ng GCash ko, 7,000, ₱7. ₱7. 'Pag may laman naman 'to magpapa-member ako, eh, 'pag wala, pasensya muna. Tawag dito, mag-PM pala sa ano ko misis 'no, dun sa ano ko, official account ko dun sa personal account ko dun sa Laksina Edward. Dun ka na lang mag-PM, J, Premier guys, sabi sa kanya, Vigil. Hindi, malapit na rin ako mag-end. J. 9 minutes na lang ako, 9 minutes. 10 minutes pala, 10 minutes. Ayan. Kabsigo. Sobrang busog ako. 12 million. Salamat sa 12 million na. Malapit na rin tayo matapos guys. Mga 10 minutes na lang tayo. Pungloy, may ka-shoutout Pungloy. Good morning, good morning. PM mo ko. Sige. Andali lang, misis. Okay, number ng Mrs. Kim. Ayan, pamilyang lakay. Nag-message na ako. Message na kayo, mag-PM na ako sa'yo. Ayan na. Ayan, nakita ko na. Ayan. 12 million. Shoutout sa 12 million. Nanong ulam mo? Ito. Anong singos kanina? Maling. Tapos, binigay ng kapitbahay. Anong sakit dito? Kalaso. Ay, kalaso ba yung skin eh? May kamatis, itlog. Yan, ulam. Sige. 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 Noted dyan, misis. Yan, sa mga lahat ng gusto dami din akong ilalagay sa mga gusto magpa-boost, magparami ng subscriber, mga gano'n. Ayan, kapogi, sabi ni Apo Rosalie Alfonso, may ka-shoutout sa'yo. Alfonso, may ka-shoutout. Leonardo ng Jamot, ayan pa. Sa mga sa mga sa mga gustong malapit magpa-monetize, mag-PPM na lang kayo guys. Sobrang dami mo kakilala. Sobrang dami. Dami nag-prepare sa akin. Kaya ayun. Si Bill PG, MLSO sabi ni Loy Jimenez. MLSO po ako. Okay. Kaya pala. J, Amon, nakadikit na ako sa'yo. Yan, nagdidikit talaga yan si isda. Isda to. Guys, 5 minutes. 5 minutes na lang. Matutod na ako Apong Edward, may pasok. Sige, Apong J, salamat. Dito sa atin, alas, 11, 11:18 ng morning. 11:18. Apong Po, salamat Apong Po. Bayarin na ako rin. Oo, mamaya yung LS ko mamayang hapon, 2 PM. Yun yung ko talaga, LS ko. Kasi kahapon wala akong LS. Tapos yung kagabi, hindi ko nago dahil nga walang kuryente. Hindi ko rin nago. Naka-LS yari maro. Oo nga, nagtun ako. Katapos niya
After kung ay bago siya mag-LS, nag-thumbs up na ako doon. Si RMR, hindi pa siya monetize, kaya hindi niya sinasikaso kasi nga nanganak yung asawa niya. Tapos si Bucky Luke, monetize na si Bucky Luke. Sa awa ng Diyos, ay kahit pa paano makatulong ako kay Bucky Luke. Ano siya, mabilis, yung WH niya mabilis, sobrang bilis. Yung asawa niya kasi, teacher siya. Meron silang may laptop sila. Tapos ang ginawa nila, piniplay nila guys. Ganun pala, tested pala siya guys, yung gawin ganito. Binigyan ako ng technique Yung isang laptop niya, pero sa isang bahay niya, ginawa niya, ninja yung ginamit niya guys, ninja. Mga 10 ninja. Tapos piniplay niya yun. Kaya yun. Ganun siya, ganun sa kabilis. Ay, Daddy Dapper, may shoutout Daddy Dapper. Good morning. Good morning, Daddy Dapper. Mangan tamo, mangan. Saka Tagalog, kain. Ano lang to, Daddy Dapper? Update lang ako. Meron pa tayong 4 minutes. 4 minutes, guys. Daddy Dapper, kain. Mangan tamo, mangan. Kakatapos ko lang kumain, Daddy Dapper. Si Wade, thank you very much sa tsaka si Koisbu. Morning sa inyo, sabi ni Daddy Dapper. Dati hindi na ako nakapunta sa LS ni kahapon, yung second channel mo. Kaya yun. Kois Ujamot, sabi niya. Nandiyan si Koisbu, nakaka-BG lang siya. Ayan. Si Bill BG. Asa na yung pinapatamsak ni Miss Nilakay? Wala na yata si Miss Nilakay. Nandiyan si Koisbu, Daddy Dapper. Pahid na rin ako, Daddy Dapper. Meron na lang ako ng 3 minutes. Ano lang to? Update lang ako. Sige, pin natin yan. Bago ako mag-end. Napindot ko, sorry. Yan ako muna yung kay, Daddy Dapper, bago tayo mag-end. Sige. Saplakan natin, meron problema yan. Namsakan ko. Kaya 60 na ako, Daddy Dapper. Pang 60 ako. Nandito si Amon, nandito si Millionaire Mojamot. Okay? Okay na, Daddy. At matapos na rin ako. Nagtitipid kami ng kuryente, sabi ni Angel. Ni Jennifer. Wala kaming maraming. Hindi, isang laptop lang yun. Isang laptop lang yun gawin mo. Maraming ninja yun. Ang ginawa nung kaklase ko, tested pala siya. Gumawa siya ng maraming ninja. 10. Tapos pinlay niya yung sarili niya, pero iba-ibang ninja. Yung main niya hindi niya ginamit. Kaya magdamag yung piniplay. Tested siya guys, promise. Ganun gawin nyo. Try nyo nga guys. Yung i-play nyo yung sarili, pero huwag yung gamitin yung main nyo. Kasi na-monetize yung kaklase ko dahil dun. Pero walang nagpi-play sa kanya guys. Mismong sarili niya yung piniplay niya, mga ibang ninja ginagamit niya. Okay? Ayun guys, malapit. Mag-i-end na rin ako. Salamat po sa lahat. Daddy Dapper, thank you Millionaire Mojamot, si Bill BG, Koisbu, si Amon, salamat. See you later guys, 2 PM Pinas time. Mag-end na ako. Thank you very much. And ingat po sa lahat. Paalam.